The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nasa likod ko ang kakainkwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragang Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV. Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, housekeeper ng isang apartel nag-away-away umano nang dahil lamang sa tuwalya. Reklamo ni Maricel Navera, sugat sa braso ang kanyang natamo dahil sa pagbato sa kanya ng plato ng kapwa niya housekeeper. Ayan, magandang hapon sa inyo, Maricel. Magandang hapon. Magandang hapon din po, ma'am. Opo, habang ini-intro ko, Maricel, iba na yung aura mo. Ito ba ay galit or naiiyak ka dahil sa pangyayari? Galit po. Galit ang nararamdaman mo ngayon. So, pwede niyo po bang may kwento sa amin paano humantong sa pag-aaway ng dahilang sa tuwalya? Ito po, ma'am, ng Mari niyo August po, 14. August 14 po, di ba po, ma'am, Opo, umulan. makibaba lang muna ng yan. Sige. Umulan po, ma'am, ng August 14. Umulan po ba noong August 14? Opo. Sige, Tapos, umulan. Opo. Yung dryer, hindi naman masyado nagda-dry. Tapos, hindi ko naman talaga mapiga kasi ito na aksidente sa Opo. bus. Dito lang po, makibaba lang po yung Opo. mikropono para makita yung kagandahan niyo po. Ayan po. So, noong Tapos, August 14, umulan. Hindi nakapagpatuyo po Mhm. lahat. Pero may mapipili naman sanang konti. Kaya lang, hindi naman niya nakuha yung iba kasi inuna niya yung sideline niya para sa guest. May nagpalaba po. Yun ang inuna niya po. Tapos parang ako yung dinidiin na mali ko daw po. Okay. Tapos nung sinabi ko po yun, na ganon, hindi nakatulong kasi iba yung ginawa. Heto na yung sumagot na asawa po. Ang sabi, bakit naman makakaano si Marlon nagpintura? That time po hindi nagpintura si Marlon. Mhm. So ngayon ma'am, sa madaling sabi, ang pinag-awayan talaga punot dulo ay dahil sa tuwalya. Okay, dahil umulan nung araw na yon, hindi lahat Na- nakuha, nabasa yung iba. Opo. Tapos, etong si Marlon, ito binabanggit mo, ito yung inireklamo mo, ito talaga yung naging kaaway mo una. Si LB po. Etong si LB. Opo. Pero si Marlon, Nang banta na lang po siya. nagbanta. Okay. So, ang binabanggit mo, hindi nakuha ni Marlon itong mga tuwalya dahil inuna niya. Yung pinalaban ng guest, na sideline niya po. Okay. Uy, inuna niyang kinuha Opo. para hindi mabasa Opo. yung mga nilabahan niya na binayaran siya ng guest. Opo, kasi pa-out na po yun. Yun ang inuna niya po. Okay. So, dahil doon, nagalit ka sa kanya, paano nagkaroon ng pag-aaway? Hindi naman po ako nagalit sa kanyang, nagalit po yung asawa na niya sa akin. Ang sabi niya sa akin, ni Chang LB, hinaan ko daw yung boses ko. Sabi ko, hina naman ang boses ko. Kakataas ko lang po doon, ganun na sila agad ni Ate Nora. Si Ate Nora, tumahimik na po kasi nag-explain na ako paano matuto yung umulan. Tapos yung dryer sira-sira. Tapos ito, sabi niya, ayusin mong boses mo, hindi ka magsigaw. Sinagot ko nga po siya, ma, hindi ako sumisigaw. Bakit ikaw, Chang LB, nung may guest sa prante, sinigawan mo yung guest, may narinig ka sa akin, di ba wala?
Wait lang, di pa ako tapos. Ang ginawa mo, kumakain ka ng pansit, hinagis mo yung platong may pansit. Apo. Hindi ako nakabidyo noon. Hindi ako nakabidyo kasi hindi ko in-expect na mabatuhin mo ko. Dinukot ko yung cellphone ko, saka ako nakapag-video nung nabasag na yung plato tapos yung pansit dito na. Okay. So, ibig sabihin, aside sa tuwalya, nagkaroon kayo ng nagkasagutan kayo nitong si LB. Opo. Tapos, Tapos po ma'am, iba na itong pangyayari na binatukan ng plato. 15 po, August 15. Ibang araw na. 14 po nangyari yung tuwalyang dinatuyo, tapos 15. Okay. So, ibig sabihin, nung araw na yon, lumala yung away nyo, kinaumagahan, binatukan ng plato. Opo. Tapos Okay. sabi pa niya po, umalis ka na dito, baka basagin ko pang mukha mo. Ang sagot ko po, hintayin mo, kinukuha ko lang yung sahod ko. Sabi pa naman niyo po, hintayin mo pang tawagan ko si ma'am, umalis ka na dito. Pagka sabi ko kay Ate Nora, kunin ko po yung sahod ko. Tapos ang tagal sumagot. Tapos kumuha daw ako sa banyag. Kasi yung banyag po, pag-aari din ni Ma'am Lina. Okay, ganito. Dahil sa tuwalya, nagkasagutan kayo Opo. nitong si mister niya. Si LB lang. Kami Si po. LB na. Opo. So, eto namang si mister, wala naman doon sa pangyayari. Wala po. Okay. So, dahil nag-iingay ka ba nung araw na yon? Oy, sinasabi ko lang po, bakit naman ito nga matutuyo? Umulan, hindi kayo marunong mag-isip. Yun po. So, dahil doon sa mga pinagsasabi mo, nagalit na itong si LB. Ang kinagalit niya po, mahilig daw ako sa gulo. Sabi ko, sinong may gulo dito? Kamong dalawang mag-asawa ang nanggugulo dito. Alam mo ba naman, ang asawa mo, pinaalis dito dahil sa pagnanakaw? Oo, nasabi ko yan, ma'am. Kasi naawol po yan, si Marlon. Kasi ma'am, yung guest, dati, pinasok niyan sa loob, gumamit ng ID, may ninakaw. Silent lang po, ma'am, kasi binayaran yung guest. Tapos tanggal siya. Tapos, Ayun, so wait lang. Parang sumangasangan na ating kwento. So maraming pangyayari na dati na ba kayong magkaaway nitong si LB? Hindi po. Etong asawa niya. Hindi po. Pero marami kang nalalaman patungkol Opo, sa kanila. Opo, marami po. Kaya wag pong sasabihin na naawol si Maricel ganito ganyan. Sa anong dahilan? So binabanggit nila na natanggal ka, naawol ka Opo. dahil ano daw yung dahilan? Bakit ka naawol or tinanggal? Hindi naman po ako totally ma'am tinanggal. Ako Kaya nga, yung binabanggit nila, di ba? Di ko po alam sa kanila kung binabanggit nilang naawol daw po ako. Di Pero ko alam. ikaw ay umalis na sa trabaho. Opo, kasi po, ma'am, ikaw naman sabihan basagin ang mukha. Siyempre, madami naman ang hanapan dyan ng trabaho. Ba't ba ako magpapabasag ng mukha? So natakot ka. Hindi naman totally, ma'am, natakot. Nag-iwas lang po. Okay, so umiwas ka na sa gulo para hindi na lumaki pa ito. Opo. So, aside doon, sa, tinapunan ka ng plato, ano pa yung nangyari? Yun lang po, ma'am. Tapos siya, sige pa pong dal niya. Ako nakabidyo lang sa kanya pa ganyan. Hindi ako sumasagot. Ginaganyan nga ako niya, ma'am. Hindi lang ako sumasagot. Dahil nakabidyo ako. So, dahil doon sa tuwalya, lumala, binato ka ng plato, hanggang ngayon, wala nang pag-asa na kayo ay... Matanong ko lang, before yan ang nangyari, kayo ba ay magkaibigan? Hindi man po. So, hindi talaga? Hindi po. Naging magkatrabaho lang kayo? Opo. Okay. Okay. Sige, matanong ko lang, ma'am. Kailan ka umalis sa inyong trabaho? August 15 po. So, August 15. So, Opo. pakakuha mo ng Sahod sahod ko at po. nangyari yung pambabato sa iyo. Opo. So, nung nabato ka nito, sino yung nagbato sa iyo? Si LB po. Si LV. Opo. Nung binato ka, saan ka tinamaan? Dito po. Diyan. Before ka binato, ano yung naging komosyon or ano yung nangyari? Bakit ka binato nila? Yun nga po, nakapagsabi ako na naninigaw siya ng guest sa front, siya yung malakas yung boses, hindi naman po ako. May sinabi ka ba sa kanya na na-trigger siya na batuhin ka nitong plato? Wala naman po. So wala kang sinabi sa kanya, basta ka na lang binato nito Opo. ni LV. Opo. Matapos nun, ma'am, sinubukan nyo bang kausapin sila Hindi na para po. magkaayos? Hindi po ako nakipag-usap na po, sir. So ano yung pinakalas mong sinabi sa kanya? Wala po, wala akong sinabi. Yung nagsabi na lang ako kay Ate Nora, kunin ko po yung sahod, tahimik na. Tapos pag sabing kunin sa banyag, umuwi na po ako. So umuwi ka na. Opo. Pero matanong ko lang sa'yo, meron ka bang personal na galit dito sa mag-asawa, lalo na kay LV? That time lang po, sir, ng August 15 lang po. Kasi di ko nga po in-expect, sir, na babatuhin niya po ako. Kasi nag-explain lang ako. Ba't nakisaw-saw po siya? Ano yung sinabi mo, yung sinabi mong nag-explain ka? Ano yung Sabi ko pakakasabi nga mo po, sa kanya? sir, paano naman tumatuto yung umulan, yung dryer, hindi naman na napipiga agad nung dryer.
Hindi ka ba, ma'am, na nagselos dahil meron silang mga income Ay, hindi mula po. sa Hindi kanilang po. kayan? Kaya ko naman po, sir, income kasi nag-peanut butter naman ako doon pag nagtitinda ako. Okay, Kaya so naman maliban dun sa pagbabantay nyo sa apartel ay meron ka pang negosyo, itong pagbebenta ng... Opo, minsan nalo ko po sila. So ngayon ay lumapit ka sa aming program, ano po Opo. yung nais mo? Yun po, sir, na matulungan po ako. Kasi wala na po ako, sir, trabaho po sa po akong umalis. Mhm. Yun po, sir, yung pang ko, sir, di pa ako nakahanap ng trabaho. Kaya lumapit po ako dito. Pero nung umalis ka sa trabaho mo, ma'am, ay ito ba sinabi mo sa boss mo na alis ka na sa trabaho? Eh, sinabi ko, pag pinapaalis ako ni Chang LB, nag-chat po ako, ang sabi ni Ma'am Lina, bakit dyan pa kayo nag-aaway, malas yan, yun lang po. Reply ko po, silang dalawang malas, mag-asawa. Mhm. Wala na pong reply. So hindi formally na yung resignation mo ay hindi formally na pag-alis mo dun sa Opo, pinagtatrabuhan mo. Opo. Okay. Sige. So, pero yung pag-alis mo talaga doon sa trabaho, dahil ito sa pag-aaway nyo? Opo. Okay. Nung pambabanta po, Sa pagbabanta? Sa pagbabanta. Okay. Yung pagbabanta na sinabi na babasagin yung babasagin yung mukha mo. Dahil doon, nagdesisyon kang umalis ng trabaho. Opo. Okay. Para malaman natin, yung side naman itong inireklamo mo, itong si LB at ang kanyang kinakasama, magandang hapon po sa inyo. Ito makakapanayam natin si Marlon Recafrente at sina LB Lerom. Okay, magandang hapon po, Nanay LB. Good afternoon po, Opo. So, gaano katotoo po ito na binato nyo po ng plato itong si Maricel? Hindi po, ma'am. Ganito po yung umpisa po niyan, ma'am. Dumating po si Ate Maricel ng umaga po. Ngayon, pagdating niya po, kinausap po siya ni Ate Nora. Bali, yung si Ate Nora po, yun ang katiwala namin sa hotel kasi pinsan po yun ang boss namin. Ngayon po, kinausap po siya ni Ate Nora. Ang sabi po ni Ate Nora, Maricel ngaya, bakit ngaya naginit ngaya maghapon, hindi nga kayo ni Marlon nakapagpatuyo ngaya ng sinampay. Kagabi ngaya, ang daming gis na nagalit sa amin, walang kumot, walang tuwalya, gano'n. Nagpapaliwanagan po silang dalawa. Di ito naman po, sinabihan ko, dahil sila nga po ang tandim sa paglalaba po. Mhm. Ngayon, ito po, sinabihan ko man, sabi ko, bakit Marlon, hindi mo ka ako tinulungan si Ate Maricel doon na makapagpatuyo kayo? Ngayon, sabi nito, nagpintura daw po siya. Kaya yun din po, nung narinig kong nag-ano sila na Nora, sabi ka ako Ate Sel ni Marlon, nagpintura daw po siya. Sabi niya, hindi man niya nagpintura, hindi na po ako umimik. Ngayon, silang dalawa na po ni Ate Nora yung nagasagutan po. Tapos, yun, di naman po ako umimik doon po. Tapos nung pumasok po ako doon sa tambay-tambayan namin, ngayon, di si Ate Nora na high blood na po siguro, tumigil na, uminom ng tubig doon sa kusina. Siya po, nagasalita pa po. Ngayon, yung guest po, bumababa na po. Sabi ko, Ate Sel ka ako, tama na, tumigil ka na, huwag ka na sumigaw dyan, may guest tayo. Sumisigaw pa siya. Opo, Kahit tapos- tinalikuran mo na para matigil na, panay pa ang sigaw ni Maricel. Opo, sinaway ko lang po siya. Wala po ako words na sinabing iba po sa kanya. Ang sabi ko lang, Ate Sel, tumigil ka na, huwag kang sumigaw dyan, may mga guest tayo. Ang sagot niya po sa akin, bakit ako hindi nga Ate LB sisigaw? Pag ikaw nga sumisigaw dyan nga sa Prandis, wala ka lang nga. Gusto mo, ikaw lang nga. Ma'am, that time pa yun, ma'am. 2 years na nangyari po yun doon sa amin. Pas na po yun. Ang sabi ko po sa kanya, Ate Sel, pas na yan. Bakit inuungkat mo? Doon po tayo sa pinag-ano natin Okay, sa to make the paglaba. story short, palitan kayo ng mga salita, Opo. paano humantong na binato mo na siya ng plato? Doon po kasi Saan po. galing yung plato? Kasi nakain nga po ako kasi pagod na po ako, ma'am. Naglinis po ako ng madaling araw. So habang kumakain ka, yung pinagkainan mong plato, yun yung ibinato mo Opo. kay Maricel. Opo. Meron pang mga laman. Konti lang po. Okay. So sa sobrang galit, Opo. binato mo. Doon po ako na ano sa kanya kasi ma'am, yung pas na po ma'am, di niya na dapat yun ma'am inuungkat sa amin. Kasi 2 years na pong nakalipas yun ng pag-aaway namin. Total po sa pag-aaway namin, wala naman po siya right para ungkatin niya po yun. Tsaka that time po na nangyayari sa amin doon po ma'am, naayos na po namin lang boss yun. Tsaka wala po siya doon na nangyayari Okay. po yun. Wala. So meron ba talagang sa personalidad mo na kung paggalit ka, kung ano yung mahawakan mo, ibabato at ibabato mo?
Minsan po, pag ganun po, ano ko yung pagod, puyat, ma'am. So, hindi mo makontrol yung sarili mo? Yun, hindi po man. Nakukontrol ko naman. Yun dun lang po siyang, hindi ko talaga po nakontrol si Ate Maricel. Kasi po, 2 years na pong nakalipas inuungkat niya po. Tapos nangyari din po yun, wala po siya doon. Wala pa po siya sa hotel. Nakukwentuhan lang naman siya po. ng So, mga parang kasama. sinasabi mo, inuungkat nitong si Maricel, yung mga nakarana, Opo. para magkaroon kayo ng away. Pag-aawayan. Yun nga po. So, Ay, ma'am, tagos mo to sinungaling mo. Ay, hindi Di po, ba ma'am. August 10, may guest doon? Wala August po. 10 data ngayong year. Wait lang ha. Di ba sabi na ng driver, pinapahanap ka ng boss niya ng babae. Ano ginawa mo, Marlon? Oh, yun. Ganito yung kwento, pakinggan mo muna. Sabi nung driver, patingin muna ng picture. Sabi ni Marlon, pera muna. pera muna. Binigyan si Marlon ng pera nung driver. Mm. Tapos, alas 11 na, pabalik-balik na yung driver. Wala pa si Marlon. Tinatanong ka Elvis sa front desk, yun ang sinasabi kong naniligaw ka. Ano sumbong ng driver? Ano ba namang klase yan? Yung payat na babaeng mantanda, nagtatanong lang, ba't naninigaw? Anong klase ba naman yan? So, ibig sabihin mo nito, Maricel, etong si Marlon, nangingikil ba? Opo. Kahit pag inuutosan yan malingke. So, marami kang nalalaman Opo. patungkol sa mga Kahit pagpasok ko pa lang mayroong ginawa. ibang gawain ni Marlon. Opo, Marlon, gaano opo. ka totoo, Marlon? Ikaw pala ay nangingikil sa mga customer. Hindi ma'am, hindi ako nangingikil. Ang inutusan lang ako lang sa hotel, yung mga sukli, mga barya lang naman, 20 lang mga ano man dyan. Hindi naman isang gatos, hindi naman ganun kalaki. 20. Opo, Ano yun? Binibigay sa'yo ng kusa or hinihingi mo? hinihingi ko ma'am, punigarilyo. Oh, so alam naman ng guest Opo, na kaya tenora po. Mm. Saka ma'am, ito pong nilabang kong sa guest na labahin, gabi po yun, alas 9 Opo. ng gabi. Opo. Tapos, nung nag-ulan, hapon na, tanghali ko, kinuha yung mga nilaban ng O, gas. gaano ka totoo itong binabanggit ni Maricel na kaya daw hindi mo nakuha yung mga tuwalya, Hindi, ma'am. hindi natuyo dahil inuna mo yung kunin yung pinaglabahan mo dahil merong bayad yun sa'yo. Hindi ma'am, kasi mag-out na po yung gas, mag-out ng tanghali. Kaya hapon na po ang nag-ulan to, yung mga tuwalya nabasa. Mhm. Ang lakas ng ulan, naligo na nga ako sa ulan, kakakuha ko ng mga tuwalya. Oo, sa hotel na yan, sino yung una sa inyong nagtrabaho Ako dyan? po. Ikaw yung pinakauna? Opo. Sumunod siya? Hindi po, sabay lang po kami. Sabay kayo? Opo. Tapos itong si Maricel? Ayan, August lang po niyang pasok yan, nung 5 months lang. 5 months pa lang kayo? Ilang Ay, months na kayo dyan? naku, bilang ka Ano lang naman. kami mga, 3 years na ako, 2 years. 3 years, 2 years, 5 months ka lang daw. Dito Sinungaling sa to. Alabang. Ang sinungaling mo, Patulog kami Marlon. dito sa Oo nga. Kay Madam. Oh, sige. Sagutin ko ang sinungaling mo. Dumating ako ng August 29. Bilangin mo hanggang ngayon, 5 months ba yun? Sinungaling 29 ka? ka pa? Sinungaling ka. August last year. Opo. Okay. Nag-party pa po ako dyan. So, kung ikaw, aanuin mo, mag 1 year na. 1 year na, Oh, 5 partner. months. Sinungaling Huwag tong daw Marlon 5 na months. to. Sinungaling. Ano ba yan? Pero Natatawa Marlon, si sa Marlon, pagkakakilala mo dito kay Maricel, ano siya? Anong pagkakakilala mo sa kanya? Aboneta, talagang madaldalon yan. Miski sa trabaho dito sa hotel. Sa totoo lang naman. Gusto ko naman Grabing magsumbong sa mabunganga boss yan, ko eh. mabunganga. Oo. Mabunganga talaga ito si... Mabunganga. Mga ano Aside yung... sa pagiging mabunganga, ano pa? Nakakarindi yung bunganga niyan dito eh. Ay, wow. Ano ba, yung nafe-feel nyo parang boss na siya doon Opo. sa... Sila, Saka, ma'am, ang boss. Grabing arte yan po. Miski diet pa ng may-ari. Ikaw ba naman, sir, nagluto? Di nagugas ng kamay? Ano ba yan? Diyos ko ka. So- Gusto niya siya magluto, kakain siya. Pag iba nagluluto, hindi kakain. Oo, kasi madumi yung Grabing niluto arte. mo. Marte ka pala, te. Hindi man po. Grabing diet pa yung bossing dito sa ano. Daw pa yung bossing. Opo. Kasi po, ma'am, sinasadya niya. Grabing Tapos arte yan. nagluluto, inaagawan ako niya para ako kumain. Oo. Kala mo- May personal ka bang galit dito kay Maricel? Hindi, naasar po kaya ako dyan eh. Grabing arte sa hotel. Magnanakaw ka kasi kaya Grabing- ako asar-nasar sa'yo. Grabing arte. Oo, grabing reklamo doon. Ninakawan mo yung guest. Kung hindi binayaran, Well, may kulong ebidensya ka? Oo, kulong. Oo. Kay Ma'am Charm. Ayun, Yung kay dating Ma'am HR. Charm. So, Di ba, mukhang ma'am? Naawol po Chismis- yan, ma'am. chismis mo lang yan. Naawol yan. Nakakabalik lang yan, ma'am. Parang maraming issue si Ate Maricel patungkol Oo, dito mga Dito Oo, kay marami. Marlon. Marlon. Meron Mga po. naririnig ng chismis, inaano sa Totoo utak yun. niya. Oh, tanong ko sa iba't naawol ka. Ba't nagmakawa kang bumalik doon? Tanong ko sa'yo. Oh. Sino nagmakawa? Ikaw.
Opo, sige po. At LB, that talagang time- mukhang meron silang pinag-aawayan na, ito ba malalim or matagal na? Hindi pa po. Ay, hindi pa. Sige, fresh pa. Ano po ma'am, yung masasabi ganito niyo po yun, ma'am. That time po kasi nung ito po, pero nangyari po yun, wala si Maricel sa hotel po. Katulong siya ni ma'am sa Maynila. Ngayon po, yan na inuungkat niya po ng mga kwento po yan, mga kwento-kwento na lang po ng mga kasama namin. Totoong nangyari, Ngayon po, ma'am, alam niyo naman po sa isang kumpanya po, sir, ma'am, na bukod sa kumpanya po, bawal po ilabas ang problema sa loob ng kumpanya. Kung kailangan pong ayusin, naaayos po. Ngayon po, siya, bali parang kala niya, alam niya po lahat na nangyayari. Ngayon, dahil yung kwento po, parang sa kanya po, alam niya na siya po mismo po So ang parang yung nakaano. maliit na bagay o problema, lumalaki Opo. dahil kinikwento nyo sa iba, Sa na iba. hindi na nyo naman katrabaho. Opo. Pero ito ba'y alam ng mga boss nyo? Opo, naayos na. Ay, ito pong nangyari po to, ay alam po ni ma'am. Pero po, Ano yung sabi ng amo nyo? sabi po ni ma'am, ayusin niyo po. Ayusin. Basta wag lang madadama yung hotel po, ma'am. Kasi sabi ko, opo ma'am, hindi po madadamay. Ngayon po, ito kasi po si Ate Maricel, kahit kaunting bagay lang po, ma'am, pinapalaki niya po. Ikaw nagpapalaki, LB? Ito ma'am, nung 15 kasi po ma'am, nangyari po yun. Maganda naman po samahan namin nito. Walang problema po. Yung 15 lang po yun na about dun po talaga na trigger na po ako sa kanya dun. Kasi po, hindi niya naman po pwedeng banggitin yung data na Okay. 2 years na pong Hindi nga, nakalipas. 2 years. Ang minimin ko, nung August 10, na nagbahanap yung driver ng babae, yun, naligaw ko sa front desk. Oh, ito pa po ma'am ang ano ko. Yun bang ang sa minimin kanya. ko, hindi nakaraan na taon, tatapos na yun. Ang Okay, inaano wait ko lang lang. at parang inuungkat natin yung mga Tapos kwento, na yun. problema sa mga tapos na. Yung ngayon lang na August 10. Okay, etong Augustin, ano to? Yun nga po, ma'am, yung nagpahanap yung driver ng babae. Oh, yun yun ang nga nanigaw siya, ma'am. Nagtatanong lang yung Nagpahanap driver. yung driver ng babae. Opo. Babaeng ano? Bayaran po. Babaeng bayaran. Opo. Bakit inahanapan ba kayo ng babaeng bayaran doon sa Siya hotel? po, okay naman po siya. Siyempre, para may kupit. Para may kupit. Kaya umokay ito. May mga extra, Opo. partner. May extra. Oo. Tapos, may dinala yan doon babae. Sabi na nung driver, ay matanda eh. Ayaw na ng boss ko. Tapos, sabi na nung babae, binigay lang daw 1,000. Yung 500, kupit pala niya. Hindi Ba po yan? ma'am, ganito po. Hindi po ma'am. 500 Wait lang. 500 lang daw partner yung matanda. Nasa Ang magkano? ginawa ni Marlon, 1,000. 1,000 sa matanda, 500 yung kupit. Ibang Yun ang klase. sinasabi 1,500. ko. Pero balik tayo sa storya, no? Marami ka talagang nalalaman patungkol sa mga sideline mo, Opo. Marlon. Ano masasabi mo, Mar? Chismis lang yun. Okay, pero balik tayo doon sa kwento, Sinungaling, no? totoong nangyari. Naandito ka, Maricel, inireklamo mo itong si LB at itong si Marlon. Ano Opo. yung gusto mong mangyari ngayon? Tanggalin po sila, ma'am, sa trabaho. Kasi sobra na ginagawa. Bawal sa company ang mag-asawa. Alam mo ba, ma'am, gabi-gabi umiinom yan eh. Umiinom, Nag-assist ng gis na kainom. umiinom siya pero off na po siya. Off na po ang Oo. trabaho niya. So, ang gusto mong mangyari, tanggalin sa trabaho itong mag-asawa or isa sa kanila. Isa Dahil lang po. bawal sa Opo. trabaho na mag-asawa. Opo. Paano yan? Isa lang po tatanggalin dyan sa kay kung hindi pwede dalawa, isa lang po. Yan ba ang polisiya ng amo mo, ng Hindi employer po. mo? Ano po ang dapat gawin dyan? Kasi po, ma'am, So nagtatanong ka or nagsasuggest ka lang? Opo. Hindi naman talaga ito yung gusto mong mangyari. kung anong desisyon po, kung ano ang karapat dapat. Pero kung ako tatanungin, tanggal yan dapat eh. Kasi yung pangahagis ng plato, pwede naman magrason. Ba't gumamit ka pa ng ano? Ayun. So ang gusto mong mangyari, tanggalin ang isa, tanggalin si LB dahil hinagis ka ng plato. Opo, baka gawin pa yan sa guest doon kasi matanda naman siya. 58 years old, pwede yan tanggalin eh. Ayun. So baka daw gawin mo naman sa ibang guest. Batuhin Naninigaw mo nga ng siya. plato yung ibang guest. Hindi po ma'am. Pero ikaw, ma'am, matanong ko, meron ka na bang record na meron kang nasaktan na guest? Wala po ma'am. Wala po sir. So, wala. Ako po walang kaaway sir, ma'am. Siya pa lang po. Okay. Sir. Halimbawa si Maricel hindi pa nag-resign. Sa tingin mo, sino ang dapat tanggalin sa inyong dalawa sa trabaho? Boss na po namin Halimbawa, sa tingin nyo, dahil sa sitwasyon na nangyayari, tama ka, boss. Pero sa tingin mo, sino yung dapat na umalis sa trabaho ninyo dahil ganito yung pangyayari? Ikaw, binato mo siya ng plato, siya naman, panay yung marami siyang mga issue na binabato sa inyo. So sa tingin mo, tanungin kita, sino yung dapat tanggalin sa inyo? Si Maricel po, ma'am. Si Maricel. Kasi po, hindi naman po magkakagulo sa hotel kung hindi naman po siya
nangingialam o nagaungkat kung ano-ano po. Alos po mga katrabaho namin sa kanya po, inaaway niya po. Ay, wow, grabe. Maricel! Imbestiga tayo. Gusto mo Oh. ng ebidensya, gusto mo ng testigo. Oo. Okay. Papasok Oh, ka na Maricel, kayo. kung ikaw yung tatanungin ko, sino yung dapat tanggalin sa inyo sa trabaho? Selby po, kasi mahagi siya ng plato. Nang dahil sa plato. Dapat pag uwian, ma'am, na pwede naman siyang sumagot sa maayos. Bakit kailangan pa niya maghagis ng plato? Okay, nang dahil sa plato, pwede kang tanggalin sa trabaho. Yun ang gusto ni Maricel. Ikaw naman, gusto mong tanggalin si Maricel dahil panay ang gawa ng kwento na nagre-resulta sa away, Ma'am, sa gulo. Isa pa po, Wala ma'am. pa ginagawa, ma'am, kwento. Sinasabi lang ng mga katrabaho namin. Sabi, alam mo yan, te, trauma na ako kay Kuya Marlon. Sabi ko, bakit? Ganito nangyari, ganito, ganyan. Kasi need namin ng trabaho, kaya di kami makapagreklamo. Ako lang naglakas loob. So okay, so ibig sabihin yung mga kinikwento sa'yo ay pinaniniwalaan mo. Totoo po kasi may video pa sila. So may video. Opo. May video. May video Yes naman po, pala, partner. totoo po yung kasi may video. Kaya ikaw, nung hinagis ka ng plato, Nag-video ako. Nag-video ka. Kasi sinungaling, tagus buto. Uy, Kaya ako tapos nag-video. ito. Sino yung sinungaling sa kanilang dalawa? Parehas naman po. Parehas. Opo. So, ibig sabihin, bagay talaga sila. Opo, kasi ma'am, doon sa hotel nag-aaway yan. Sigaw-sigaw sila. Uy, nabubuhay ka sa kasinungalingan. Sabi naman ng isan, nabubuhay ka din sa kasinungalingan. Tapos, nagmumura sila. Oh, Ano ba personal yun? na buhay na namin yun. ma'am. Personal Wala na po buhay, siya Kaya pakialam lang doon. nakikita ng iba. Oo, sa Ano hotel po? po. Okay, Pero ganito siya na lang, po- bago pa man nangyari itong pag-aaway nyo, bago pa man nangyari yung batuhan ng plato, kayo ba ay naging magkaibigan? Okay naman po yung samahan namin sa hotel po, ma'am. Wala naman po. That time, nung araw lang po talaga yun, ma'am. Nung araw lang yun. Opo. Nang dahil sa tuwalya. Pero silang dalawa po nitong asawa ko, hindi ko po pinakikialaman. Minsan po naririnig ko silang dalawa, sige ang away, sagutan. away ba din ito? Hindi Opo. kaya, kayo ba'y kasal? Hindi po. Hindi kaya gusto mo din si Maricel? Hindi talaga. Sino yung gusto mo talaga? Si Mrs. Gusto ko lang malaman kasi panay yung away niyo, para kayong aso't pusa. Ngayon, ang tanong ko, dahil magkaibigan naman pala talaga kayo, nung araw lang kayo nagkaroon ng pag-aaway dahil sa tuwalya, ang tanong ko, may pag-asa pa ba kayong magkasundo, kayong tatlo? Ako po, wala pong problema. Kasi wala naman po talagang problema kay Ate Maricel, ma'am. Yung araw lang po talaga yun, na-trigger lang po talaga ako. Mhm. Maganda naman pong pakikitungo ko po sa kanila. Pero, Tulungan, ma'am, sinubukan mo bang kausapin si Maricel? Nung ano po sana, sir, nung medyo na ubat-ubatan na po ako nung ano ko po, since naglabas po ako, sana kakausapin ko siya, tinanong ko po si Tenora, asan na si Maricel? Wala na ngayon, pumunta na ngayon ba niya, kukunin na daw ngayon po yung sahod. Hindi na po nag-ano. Siyempre, sinigawan mo ba naman ako? Umalis ka dyan, baka basagin ko pang mukha mo. Oo nga po, Tisel. Kasi Okay. nga, Tanong lang pagod namin, ako. ito bang problema, reklamo mo ay naparating mo sa barangay? Opo. Saan na barangay? Doon po sa barangay Kimantong kasi doon po nangyari. Okay, so ibig sabihin, nagpa-blatter ka sa barangay. Opo. Dahil sa pagbabanta niya, nababasagin niya yung Opo. mukha mo. Okay? So, makinig kayong dalawa muna, no? Para malaman natin kung magkakasundo pa kayo. Alamin natin, sa tulong yan ng Barangay Kimantong, alamin natin, nasa linya ng telepono si Kapitan Ramon Paran Jr. Kap, magandang hapon po! Maray na po, sabi. Opo, Kapitan, eto po bang pag-aaway ng mga empleyado ng isang hotel dyan po sa inyong barangay ay napaabot na po ba dyan sa inyong barangay, sa inyong pong opisina? Opo. Opo. August 50, pumunta po si Maricel. Pa-record lang sabi niya, ay hindi naman siya nagsabing mag-confrontation silang in both parties. Opo. Kap, bilang kapitan po ng barangay, bilang ama po ng barangay, ano sa tingin niyo po, Kap? Ito po bang problemang ito ay dapat pong maayos na lang or kailangan pa pong palakihin at kung saan pa po ito makarating? Di lahat naman napapag-usapan. Kailangan ayusin na lang. Opo. Kakilala niyo po ba itong dalawa, Kap? Ito pong magkabilang lado. Ano po? Opo. Kakilala niyo po ba itong tatlo, Kap? Yung si Maricel, hindi ko kilala yan. Yung kilala ko lang si LB at si Marlon. Ayun. Apo. So, etong dalawa yung kakilala niyo po. So, nung nalaman po ng inyong barangay, ito pong patungkol sa reklamo ni Maricel, ano po yung ginawa niyong aksyon po, Kap? Wala
ginawa dahil ang sabi ni Maricel, for record purposes lang po yung kaya siya pumunta sa barangay. Opo. So wala po siyang plano na or wala po siyang binanggit na ipapasumon. Wala po. Opo, dahil po dyan, Kap, maaari ba silang magkaharap po sa inyong tanggapan, dyan po sa inyong barangay? Pwede naman. Pwede naman natin Opo. ayusin yun. Pero kung meron kang mensahe sa magkabilang panig, ano po yun, Kap? Ano po? Kung meron kang mensahe dito sa magkabilang panig, ano po yun, Kap? Pag-usapan na lang, ayusin na lang. Total, magkatrabaho naman sila. O di, ayusin na lang para maging harmonious ang relationship nila. Opo. At maaari bang, Kap, na ngayong week ay magkaharap na po itong magkabilang panig sa inyong barangay? Pwede naman. Opo. Dahil po dyan, maraming salamat po sa inyo, Kapitan Ramon Paran Jr., ang punong barangay ng Kimantong, Daraga, Albay. Ayun. So, maraming salamat po, Kap. At para naman sa legal na aksyon, dahil parang desidido itong si Maricel na ituloy ang kanyang reklamo, makakapanayam natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Nestor Ner, ang Public Attorney Officer 3 ng Public Attorney's Office ng Albay District. Magandang hapon po, Attorney Ner. Magandang hapon din po sa inyong lahat dyan. Opo, attorney, ito po ay patungkol po sa batuhan ng plato, away ng magkatrabaho, At pagbabanta, partner. opo, at pagbabanta. Ngayon po, ano po yung dapat gawin ni Maricel kung sila man po ay hindi na magkasundo? Okay, so, bali po ata, bali sa nalaman ko sa kanila, bali, dati pa na po silang magkatrabaho sana sa isang, apartel. At yung pinag-awayan ata nila, liban lang, tukol lang naman siguro dun sa labada ba o sa may simpleng bagay lang sa housekeeping nila. Ngayon, mas maganda ka sana siguro kung magkasundo na lang muna sila. Pero siyempre naman, madepende na po yan sa itong sa nangyari nga to kay Maricel na siyang nagrereklamo na kung saan sinasabi niya na siya raw ay binato ng plato ba o pinggan? Opo, plato. Sinasaktan. At nang nangyari pa rito yung isa pa rin katrabaho nila, katrabaho ni or kasama ni ata ni Ma'am LB o ni LB, si ano ba yun? Marlon. Si LB at saka si Marlon lalaki po. Marlon. Base po sa nalaman ko, si Marcel po ay nagpa-blatter at nagpa-medico legal. Sa pangyari po, kung sakaling magreklamo si Maricel, pwede po siya magdemanda o maghahain ng kasong kriminal dito kay LB sa kasong pananakit o physical injury. Ano po? Opo. At ito naman po yung lalaki naman po na allegedly or sinasabi rin na pinatakot o binanta nitong si Maricel. Anong pangalan nito? Marlon. Opo, Marlon po, attorney. Si Marlon, opo. Na nagbabanta ata itong patutumbayin ba? Opo, babasakin daw yung mukha. Babasakin yung mukha. Itong po si Maricel. Siyempre sa puntong ganyan, alam naman natin ang ibig sabihin ng patutumbahin, di ba? Mukhang nakakatakot naman po yun. So pwede siyang patutumbahin. So sa salita po ng pagkakaintindi natin, siyempre parang tutumba o papatayin, di ba? Parang ganun. Opo. So Opo. pwede po magahin dito si Maricel naman dito kay Marlon ng kasong pananakot o pilitong pasok po sa grave threats. Ano po? Opo. Ito po, opo, kasong criminal din po to na pwedeng ihain sa korte. At nangyari po ang incident yata dito sa Daraga siguro to. Opo, sa Daraga, Albay, ano? Sa Kimantong Daraga siguro to nangyari. Opo, attorney. Doon nga po. Opo, so ang may kung sakali po, depende sa ihahain na kaso ni Maricel, pwede po itong pasok sa korte sa Municipal Trial Court sa Daraga. Opo. Opo. At attorney, yan po ay nababanggit mo yung pwedeng gawin po ni Maricel. Ano naman po yung kontra na pwedeng gawin nitong si LB at Marlon patungkol po dito? Although hindi ko po nakuha ang lahat po ano ba po ang version or ano po ang
counter na nireklamo rin nila siguro. Hindi ko lang po kasi nakuha agad yung Apo, ang side po, attorney, na itong pong mag-asawa ay syempre, dahil po sa galit, dahil daw po sa bunganga nitong si Maricel, kaya po nabato ng plato at dahil din po doon, nagkaroon na po ng pagbabanta. So, ano ba ang ginagawa alleged dito ni Maricel base sa reklamo rin ng kabilang ng LB? Ano ba, sinisiraan din ba siya? Hindi naman po. So parang ang nangyari, initial reaction ng taong galit dahil sa bunganga daw ni Maricel, kaya daw po nabato ng plato at napagbantaan po ito. Kung mga ganyan po na initial reaction o siguro nairita siya o nasaktan din siya, most pwede naman yan yung unjust fixation. Opo. Malit din pong kaso yun para kontra naman kay Maricel kung sakali. Depende na rin po So, yun sa ibig sabihin po nito, pangyayari. so ibig sabihin po nito, attorney, parehas po sila, magkabalang panig, parehas po sila may karapatan magsampa ng kaso laban sa isa't isa. Oo naman, kasi sa ngayon naman, hindi naman natin sinasabi agad dito kung sino may kasalanan agad o kung sino ang tama. Nasa kanila na rin po yun at nasa kaukulang otoridad po kung sakaling maghain sila ng kanilang kaso, pwede naman po silang charge and counter-charge po, pwede rin naman po yun. Opo. At dahil regarding dito naman, attorney, sa legal na proseso, anong dapat, especially dito kay Maricel, ano ang dapat na ihanda, mga dokumento or mga kumbaga ebidensya na para sa paghain ng kaso laban dito sa mag-asawa? Sa pagkakaalam ko po, pareho silang residente o nakatira sila. Si Maricel ata is Barangay Kimantong, samantalang itong si Daraga yung isa, si LB. Hindi naman sila kung magkapareho sana silang munisipyo, pwede itong magdaan muna sa barangay at kailangan ng certification to file action para later kung hindi sila magkasundo, yun ang kailangan sa court, saka yung police blatter or barangay blatter at saka mismo yung medical certificate, kumbaga, meron si Maricel. Apo. Maliwanag po yan, Attorney Nestor Ner. Maraming salamat po sa inyo pong paliwanag at aalalayan na lang po namin sila, no po, Attorney, kung sila po ay magdesisyon na ituloy po ang kaso sa isa't isa. Maraming salamat po, Attorney Nestor Ner. Opo, maraming salamat din. Patuloy po kayo po. Mabuhay po kayo. Yan, Ma'am Maricel, napakinggan niyo po. Opo. Kayo po ay may karapatan na magsampa ng kaso laban po sa mag-asawa kung inyo pong mamarapatin at itutuloy. Pero sabi ko nga, sila din po ay may karapatan din pong magkaso kontra po sa inyo. Ngayon po, ang desisyon po ninyo, itutuloy po niyo yung kaso dito or mas mabuti po na magkaayos na lang po kayo. Total, dati naman kayong magkatrabaho, dati naman kayong magkaibigan. Para sa akin kasi gusto kong ituloy kasi mali yung sinasabi nilang mabunganga ako. Sinabi ko lang, ito lang. Paano matutuyo ang tuwalyang umulan tapos yung dyan? Okay. Yun lang, hindi bunganga yun. Kung babaguhin ni Nestor at ni LB na sabihin na hindi ka na mabunganga, itutuloy mo pa rin ba? Tutuloy ko po kasi Itutuloy mo pa rin ba? Kung sabihin nilang hindi ka naman mabunganga, galit lang talaga kami nung araw na yon. sinungaling po talaga, tutuloy pa din po. Kasi totoong sinasabi ko. Pero in case na aminin nila or sabihin nila na sila ang nagkamali at magbibigay sa iyo ng kapatawaran, sila ba ay mapapatawad mo? Alam niyo po, Ate Maricel, ang pagpapakumbaba ay kagaanan po yun sa pakiramdam, ano? Kasi hindi po lahat ng pagpa-file ng kaso ay sasabihin nyo na talagang kayo po ay tama at panalo. So, ang gusto po namin dito, mangyari, magkaayos kayo, mabalik yung dati yung pagiging magkaibigan. Kung maaari. Pero, hingiin natin yung kayo yung makiusap kay Maricel. Total, si Maricel ay nasaktan. Siyempre, nasaktan dahil binato mo ng plato. Kahit sino naman, kahit ako, pag binato mo ako ng plato, babasagin ko rin yung mukha mo. Joke lang. So, hindi. So, dahil ikaw yung unang nanakit, siyempre, may karapatan magalit. Okay, so Naintindihan ko naman okay, po. naiintindihan mo naman. So, kayo po yung nasa sa inyo po yung alas para po mabago nyo yung pag-iisip po at desisyon ni Maricel. Ako, Tesel, sorry po. Nung nangyari po yun na Tesel, talagang, nung naano po ako, nabigla din po ako nun.
Pero Ate Sel, yato lang po talaga ang ano that time na umpisa po nung pumasok po siya, wala kami Idiretso mo po sa kanya yung ano. wala yung, kami pinag-awayan. naiiyak na si Ate Maricel. Mukhang... Hindi ako nagakaon Ate Sil, hindi tayo kakapigangal, hindi tayo kakasabay, permit tayo kakaiba. Yatong aldaw lang yato Ate Sil, natrigil lang talaga ako doon sa sinabi mong hindi ko man Ate Sil natanggap. Siyempre ako man bilang aragmansan Ate Sil na sasabihan mo akong aragsato, tapos sabihan mo sa agom kong adik, mabas. Ate Sil, paninirang puri baga yun. Asawa baga ako Ate Sil. Oo nga, Tilbe. Kung asawa nga. Niya pa nakikisaw-saw ka. Kay Ate Nora, kaming dalawa yung may Hindi ako nakisaw-saw. Sana hindi kami hahantong dito. Hindi tayo hantong dito. Mahilig ka makisaw-saw. Hindi ako nakisaw-saw sa indo Ate Sil ni Sabi Tenora. mo, Alam mo tahimik na. yan. Nung nag-explain ako, di ba, tahimik na? Alam mo, hindi Ikaw ako uminit nag-ano. yung ulo mo nang dahil sinabi kong nag-sideline yung asawa mo. Yun lang ang init ng ulo mo. Yun na nga, sir, Ate Sil. Okay na yan. So, Doon na, umihingi ng kapatawaran, umihingi ka ng Opo, so kapatawaran. nagawa ko po, ma'am. Okay. Humingi pa akong sorry So, talaga humihingi kay na Ate ng Sil. pagpasensya, pagpatawad. Sino pa yung gusto mong humingi ng tawad sa'yo para mapagbigyan mo at gumaan yung pakiramdam mo? Magaan naman bang pakiramdam ko nung pagpunta ko dito. Ayun. So, pwede pa bang mabalik yung dati yung pagkakaibigan? Hindi na po. Hindi na po ako magtatrabaho doon. Okay, so hindi ka na magtatrabaho. Pero, yung pagpapatawad mo, kumbaga, ang galit ay, syempre, nabago yung desisyon ng isang tao dahil sa galit. Pero kung kaya mong patawarin sila, gagaan yung pakiramdam mo, masayang gumagalaw ng walang kaaway. Yun lang po, marinig ko sa kanila, yung sinabi ko, yun lang, hindi ako mabunganga. Okay, yun Okay. lang. Okay, tatay, para matapos na tayo dito, sabihin nyo na lang po daw na hindi na po siya mabungang, hindi naman siya mabungang at humingi din po kayo ng kapatawaran. Sige tatay, para matapos po. Sorry Nata, di ko naman mauulit yun. Pasensya na lang. Sana mapatawad mo kami mag-misis. Oh, okay. So, hindi naman talaga tayo siya mabunganga talaga. Hindi naman daw. Ate, hindi naman talaga mabunganga. Minsan lang. Hindi po. Minsan, sila, hindi ko po alam kasi sa kanilang Okay. dalawa, Ako, ma'am. trabaho. Okay na ate, tahimik binanggit na ni naman po. tatay, hindi ka naman daw mabunganga, pasensya na daw. Tapos kayo may trabaho, ako nag-resign. Ate Sil, hindi Ayun, ganito na. So pinapatawad mo na sila doon sa pagiging binanggit nilang mabunganga. Okay? Okay. Ngayon, doon naman sa desisyon ng pagkawala mo ng trabaho dahil nagdesisyon kang mag-resign, hindi na nila yun hawak. Desisyon mo na yun. Personal mo ng desisyon. Ngayon, ang gagawin natin, kung gusto mo pang magbalik sa trabaho, gusto mo pa, ayaw mo na. So, decision mo pa rin yun. So, ano yun ngayon yung gusto mo na lang mangyari? Yung ano po, makakuha ako ng 13-month pay. Kahit konti. Makakuha ng 13-month pay. So, yun na kagustuhan mo, ipapakiusap natin sa amo mo. Ano kung pwede. So, sa tingin mo, may bibigay ba ng amo mo? Di ko po alam, ma'am. Kasi that time na na-aksidente ako doon ito, nangutang ako sa kanya, ako nagpa-agastos nito. Semento. Okay, so sa bagay na yan, yung inilapit mo dito, inireklamo mo, pinatawad mo na sila, so decision mo na pag-alis sa trabaho, hindi na nila yun hawak. Ano? So ngayon, ang gusto mong mangyari, makahanap ka ng trabaho at makakuha ka ng 13-month pay dito sa dati mong tinatrabahuhan. Opo. Para So, sige. matapos na po yan, ma'am. Sige, Wala makiusap nang ka, ganito, Ate Maricel, sa yung dating amo. Ayan. Pakiusapan mo yung dating mong amo at baka pagbigyan ka, maawa sa'yo. Ano yung pangalan ng dating mong amo? Ma'am Lina Solano po. Sige, makiusap ka kay Ma'am Lina Solano. Ma'am Lina Solano po, kusa po akong nag-resign dahil po dito sa mag-asawa. Desisyon ko naman po yun. Sana po makakuha ako ng 13-month pay. Thank you po. Yun, sabihin mo sa kanya, advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas. O, diba? So, baka doon, ano? So, ano pangalan ulit nito? Lina Solano. Ma'am Lina Solano, ano po, alam naman po namin ang isang employer talagang may magandang puso, may mabait naman po siguro kayo. Advance Merry Christmas na lang po, bigyan nyo na lang po ng 13-month pay. Pero ang decision pa rin yan ay nasa kanya dahil meron naman siyang mga matrix na i-compute yan, ano? So, at least,
Nagkaayos na po kayo. Maaari po ba kayong mag-shake hand? Sige, sige ate. Maganyan natin, no? So, ayan. Sige na, Lumapit Maricel. na. Yun! Sorry nate. Ayan. Ayan. Yee! So, sino pa yung gusto mo ating lumapit po sa'yo? Oh, tatay, sige na. Sige, tatay, shake hand na lang, tatay. Sige, tatay. Kamayan shake mo na hand. lang, tatay. Walang Para hug, sa- walang hug tayo, shake hand lang. Ayan. Ayan. Diba? Magaan sa feeling na lalabas po kayo dito na wala na po kayong nararamdaman na galit sa isa't isa. Okay? Ate LB, tulungan nyo na lang po si Ate Maricel sa inyong amo na mabigyan naman ng 13-month pay. Pwede yon? Ayun. Oh. Sige. At sige, samahan na lang ng aming staff kayo, ma'am, kung in case na mag-usap po kayo sa barangay para sa formal nilang pag-usap. Pero I guess wala na partner na pag-usap sa barangay. Dito pa lang Nagkaayos na ang dalawa. Tama, Ate Maricel? Mabait naman pala talaga ito sa Ate Maricel. Mali naman pala talaga na sabihin nyo, palaaway ito. Palaaway talaga. Ate Maricel. Opo, okay na tatay. Gumaan po yung pakiramdam po ninyo na wala na kayong kaaway. Ate LB, opo, ano yung gusto mong sabihin sa programa, Ate LB? Maraming salamat po sa inyo, ma'am, sir, sa mga staff po ninyo na nabigyan din po kami ng linaw ng pagkakamali namin, ma'am. Ayun. So, meron talaga kayong pagkakamali. Opo. Ang importante, okay na po kayo. Kayo po, ate, may mensahe po kayo. Papasalamat po ako sa Ako Bicol. Natapos na po ang problema ko. Ayun. Gumaan maraming ba? salamat. Gumaan ba yung pakiramdam mo? Ayan. Yan talaga, partner, sa isang kumpanya, hindi na talaga maiiwasan yung pagkakatampuan ng mga empleyado. Opo. Nakakatuwa nga, partner, dahil yung mga meron silang mga nalalaman talaga patungkol sa mga bawal, sa hindi dapat, sa dapat. Pero at the end of the day, sabi na nga natin, partner, ang decision will always be from their employer. Tama. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, binata mula sa Rapu-Rapu Albay, umabot ng mahigit 1 milyon ang bayarin sa ospital. Ang alalahanin na ito, sasagutin mamaya ng Ako Bicol Party List. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin
nakakatabang sa Saindugabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilig, asin pagtitiwala, naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin marahay na aldaw sa Indogabos. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, kasama naman natin ngayong hapon si Mirna Caber at ang kanyang idinulog na problema ngayong hapon ay ang umabot na mahigit 1 milyon na bayarin sa ospital dahil sa sakit sa puso ng kanyang anak na si Lord Brick Caber. 24 na taong gulang. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Maricel Navera. Lumapit po ako sa Ako Bicol tabang ora mismo para matulungan po at mabigyan ng hustisya.
Ang mga ka-action at yun si Nanay Maricel Yung kanina yan, partner. Nagka-error lang tayo, Eto partner. si Nanay Mirna. Kasama natin ngayon si Nanay Mirna. Nanay Mirna, magandang hapon po. Magandang hapon din Opo. po, ma'am. Nanay, andito po ka po sa amin. Ano po yung panawagan po ninyo, Nay? Kumakatok po ako sa inyong tanggapan dahil po sa laki ng bayaran ng hospital bill ng aking anak na hindi ko maabot kaisip po saan po kami kukuha noon dahil po ang pamilya po namin ay isa ring kapos. Opo. Isa na po akong balo at solo parent po. Yung mga anak ko po, yung 5 po, may mga asawa na din at may mga kanya-kanyang pamilya na rin po. Minsan nga po yung pang maintenance ng anak ko, minsan nakakatulong, minsan hindi dahil nga sa family needs man nila yung ano nila. Opo. So, kumusta po ngayon, Nanay, ito pong anak po ninyong si Brick? Nung August, na-opera po siya nung July 28, tapos nakalabas po siya nung August 5. Sa ngayon po, mayroon po siyang rehab mula po nung nakalabas siya nung 8, 11, 15, tas 18. Bukas naman po, August 20, mayroon daw po siya na ano ba yung tawag doon? Parang stress test yata. Anong klaseng sakit daw sa puso ito, sabi ng doktor? Yung anak ko po, mula po nung 18 years old siya, nagkaroon po siya ng atake na yung parang nahirapan siya huminga. Yun po, nag-umpisa po doon. Kwento ko po sa inyo, madam po. Tapos dinala namin sa Rapu-Rapu District Hospital. Doon, wala naman silang masyadong yung walang kapasidad. Kaya nag-advise sa amin na dalhin namin dito kasi oxygen lang ang naibibigay nila Idalhin namin nirefer kami dito sa BR. Tapos nung dinala namin doon po na-diagnose na yung anak ko ay mayroong rheumatic heart disease. Opo. 2018 po. Hanggang sa nagkaroon po siya ng maintenance. Pagdating naman po sa maintenance, minsan po, natutugon na namin. Minsan, hindi po. Kaya, nagkailang beses pa po siya inatake uli. Dahil po siya, nag-aaral din po siya Hanggang Siyempre, ngayon po ba nag-aaral pa hindi po na siya? po. Doon na po ako nag-decide nung ilang beses po siya inaatake. Opo. Tapos, nung 2000 pandemic yata yun, inatake uli siya. So maraming beses na pong Opo. inaatake po ito dahil sa sakit Mga sa puso. almost 5 times na po siya na-confine dito sa BR. Opo. Sa pamilya po ba ninyo, Nay, meron pong history or may mga kapamilya po kayo Yung na may asawa sakit din ko sa po, puso? namatay po siya dahil sa atake po. So, posibleng minana po niya yung sakit sa puso. Maari po. Opo. Hanggang po, nung 2024, kasi ang last na confinement niya dyan sa BR nung 2022, siya ng 11 days doon. Mula noon, hindi na siya inaatake dahil natutugan na namin yung medical report niya, yung monthly report niya sa Tapos yung gamot, maniglet man kami isang araw, tapos kinabukasan, natutugon na namin kasi humingi din ako ng tulong sa mga anak ko. Tapos yung monthly report, siyempre yung pamasahe po, ganon. So tumawid pa po kayo mula sa Rapu-Rapu, papunta po dito? Yes po, ma'am. Ilang araw na po kayong naandito, Nay? Ako, kahapon lang ako dumating kasi nga nilakad ko itong bill nga po kasi naka-schedule po ako nung 18. Wala pa pong bawas talaga. Diyos me, kaya doon po ako na mga problema po. Tapos, ang niiwan ko po doon sa anak ko, yung isa niya pong kapatid na wala naman po pang trabaho, maghahanap pa lang po. Kasi kung ako po, di ko naman po siya kayang buhatin kasi minsan pag nakahiga, magpapabuhat. Minsan pag hihiga. So, lagi na lang pong nakahiga itong si Bri? Hindi naman po. Pag nakatayo na po siya, kasi nag-rehab na po siya Pag nakatayo na po siya, okay na siya. Pag mahiga naman, magpapaalayang ng ulo kasi hindi niya pa kayang ibagsak yung ulo niya. Anong binabanggit niyo pong nag-rehab? Yung rehab po, parang physical therapy po, yung parang so sa gym ba? Okay, so part po ng recovery po niya. Part po ng recovery niya. Tapos, nakailang beses po, kahapon yung last daw yun Pero sa bukas yata, iba naman yata.
Pero kamusta na yung kalagayan ni Brick ngayon? Okay Meron na po ng siya. improvement? Oo, sa awa po ng Diyos, okay na po siya. Talagang grabe ako nagtitray na sana po maging successful po yung ano niya. Apo. Kasi po, parang minsan naiyak nga ako dahil talagang hindi ko akalain na yung fast recovery niya. Talaga wala ako ibang hiniling kay God talaga. Magkaroon siya ng fast recovery. Gusto na nga po niyang umuwi. Kasabi ko, sa 28 may x-ray siya. Kaya hindi ka pa pwede umuwi. Sayang ang pamasahe. Imbis pagkain niya, pamasahe, pangkain na lang. O kaya pangbili ko na lang sa kanya ng prutas. O ngayon nga 2 days na siya walang prutas. Kahapon sana bibilhan ko, kundi inisip ko, mas inuna ko yung gamot niya. Opo. At nasa magkano na po yung total na bayarin niyo po sa ospital? Ano po, 1,330,682.19. Ngayon po, Ano ni nanay, 1.3. memorize kahit yung point, ayo po. kahit yung Kasi po, sentabo. madalas ko po tinitingnan, di ko alam po kung saan ko ito kukunin. Lagi akong nagdadasal na sana mayroong sana yung katuking ko ba na sana matugunan po ang ko. Sana po nadinig ako ni God. Opo, so Kaya maliban dito po ako sa inyo lumapit po. Opo, maliban dito ma'am sa Ako Bicol, meron pa po ba kayong ibang nilapitan? DSWD lang po. MSWD at saka yung yung sa PhilHealth po. So kulang na kulang pa rin talaga. Kulang na kulang pa. Pero maitanong ko lang ma'am, bakit umabot sa ganitong kalaking halaga ng hospital bill? Kasi po, hindi naman daw pwede kami ilagay doon sa medical ward. Kailangan daw po talaga sa private kasi iniiwas po sa infection yung anak ko. Saka na ICU pa po siya. So, Tapos yung mga aparato po na ikinabit sa kanya po, talagang sobrang mahal po. Opo. Pero ang advice ng doktor ay maaari na siyang ma-discharge. Na-discharge na po siya. Na-discharge Na po siya nung August 5. Kaya lang, August 5, August 8, nag-report po siya. Tapos, nag-umpisa na po yung rehab niya, walking. Opo. So, ang inaalala niyo po, yung naiwan po yung bayarin. Yung bayarin po. Nasa magkano nga po ulit ito, Nay? 1,330,000 and 682.19 po. 1,300,000. Yes po. So, tandang-tanda niyo po, Nay. Oyo po. Nakahawak na po ba kayo ng ganyan? Wala pa po. Opo. Kanina naiiyak po kayo, Nay. Bakit po? Kasi po, hindi ko po alam kung saan ko kukuhanin yung balance pa po namin Ang natataguyod ko lang ngayon yung pamasahe niya, pang report sa sa BR, tapos yung panggamot, minsan paunti-unti lang kasi yung kaya lang Sabi ng niyo po, pera. balo na po kayo, Nay. Balo na po ako. So, paano niyo po naitatago yung pang-araw-araw na pangangailangan? Yung pang-araw-araw po, totoo po yan. Kasi ako po, nag-iiwan lang ako ng paninda doon sa kaibigan ko na may tindahan po. Lang ako, imbis baga 20%, 10% lang hinihingi sa akin dahil tinakatulong niya rin po sa akin. Dati po, naglalako ako ng mga kakanin sa sobrang init, hininto ko po. So, iniiwan nyo na lang po sa tindahan? Yun po, tapos dinadaanan na lang ako pag kung may tira, minsan naman ubos. Gaano kahirap po ito na pinagdadaanan po ninyo? Sobrang hirap po kasi minsan kakatok ka sa mga aki, minsan mayroon, minsan wala. Siyempre, lahat ika ang gagawa ng paraan kung paano mo ito mapunuan ng mga pangangailangan, lalong-lalo na sa medication niya. So, kanino po kayo humuhugot ng lakas, Nay? Mga anak ko po. Mahal na mahal ko po sila. Ilan po Kasi yung batang-bata pa po, 24 years old. May pangarap din po siya, kaso sa kalagayan niya po, hindi niya po natupad. Ngayon, nakikiusap nga sa akin, bakat pwede next year pa. Tuloy ko yung course ko. Sabi ko, titingnan ko. Ano daw yung course niya, ma'am? Yung po, sa computer science po. Ano daw yung pangarap niya pag nakatapos siya? Maging professional din po siya. Maging professional. Maging mapatuloy niya po yung computer secretarial po. So, IT. Dahil doon ay naiiyak po kayo dahil yung pangarap po niya parang mahirap abutin sa mga panahon sobrang ngayon. bata niya pa po, 24 years old. Nung yung doktor nag-decide nung last year na kailangan ng operahan yung anak ko kasi barado na yung isa repair ba. So sobrang mabigat yung dibdib, isipin mo. Kasi saan kami kukuha?
lakasan lang talaga ng Opo. loob. Kasi gusto mo bang mabuhay siya eh. Opo. So, dahil dyan ay, ang inyo pong alalahanin ngayon ay yung naiwan po niyong bayarin sa ospital Opo, na ma'am. sobra 1 million. Opo. Mahigit 1 million. So, para dyan po na yun sa inyong alalahanin, eto po, makakausap po natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Raul Angelo Gil Bungalon ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Attorney Gil. Yes, magandang hapon, Remy, at magandang hapon sa mga tagapakinig ng programa. Ayan, Attorney Gil, napakinggan po natin si Nanay, ang kanya pong hinaing at ang kanya pong kagustuhan ay makahingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List patungkol po sa malaking hospital bill na kanila pong naiwan. So ano po ba yung maaaring maiabot na tulong ng Ako Bicol Party List? Yes, kanina nga, pinapakinggan po yung kwento ni Nanay Mirna. Talagang nakakalungkot din, kasi kailangan ng operasyon sa puso. Siyempre, it would entail medical expenses, dyan po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Pero wag po siya mag-alala, Remy, kasi sapagkat ang ating pong gobyerno ay may inilaan na pondo para po sa mga kababayan natin, lalo-lalo na yung mga nangangailangan ng tulong pinansyal with respect to the payment of their medical expenses. At sa tulong na rin po ng Ako Bicol Party List, wag na po siya mag-alala sapagkat sasagutin na natin ang magiging kabayarin sa ospital na umaabot lagpas 1 milyong piso. Maraming sa salamat. pamamagitan ng isang guarantee letter na pondo na nilalagay at through the efforts and initiative of Ako Bicol Party List. So yan po ang ating magiging extent ng tulong para po sa ating pasyente. Ayun. Thank you, Lord. Diyos ayun, ko, naiyak na si maraming Nanay. salamat po. Opo. So, yung hospital bill Thank you, po Lord. yun ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List sa paraan po ng guarantee letter. Maraming Wala na salamat po po kayong sa babayaran po doon po sa naiwan po yung hospital bill. Maraming salamat po. Opo. So, Thank you so much po. Ayan. Makakatulog na ako ng mahimbing. Ayan, Kong Jill, kung meron kang mensahe kay Nanay, ano po yun, Kong Jill? Well, siyempre sa mga ganitong sitwasyon, kailangan natin ng dasal sa ating pong Panginoon at bigyan kayo ng lakas para harapin itong hamon sa buhay. Pero maging positibo lamang, sa Yes po. harap nitong pagsubok nito at darating din ang araw na malalagpasan din natin. But of course, we'll also pray Yes for po, the fast yes. recovery ng kanyang anak na operan sa puso. Apo, siguro before kita bitawan, Kong Jill, ano rin po yung mensahe natin sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong dito sa Bicol Region? Basically sa ating pong mga kababayan, lalong-lalo na nangangailangan ng tulong pinansyal o may kinalaman sa kanilang pangangailangan medikal, Thank you so much. pag po kayo magtatubili na pumunta lamang o magsangguni sa aming opisina ng Ako Bicol Party List para po matulungan kayo sa anuman ang mga problema, lalong-lalo na may kinalaman sa medikal. Yan po ang assurance na binibigay po ng Ako Bicol Party List dahil simula't simula, yan naman po ang ating advocacy to help our fellow Bicolanos, lalong-lalo na yung mga may kinakaharap na mga pinansyal na problema. Ayun. Thank you so much. Maraming salamat po, Attorney Jill. Napakalinaw po ng inyong sinabi, ng inyong mensahe at panay po yung pasasalamat ni Nanay dito dahil hindi niya po lubos akalain na ito pong malaking halaga pong ito I'm so ay maibibigay grateful. at may tutulong po ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. Thank you so much po. Ayun. Maraming. Yan po si Congressman Attorney Jill Nanay. Salamat sa inyo. Ayan. Thank you so much. Opo. So, okay. So, at least Nanay, ngayon po ay nakakangiti na po kayo. Ano po yung pakiramdam nyo ngayon, Nay? Sobrang Ito po yung mic nyo, Nanay. magaan po sa dibdib ko na yung alalahanin ko at yung iniisip ko lagi, minuminuto, at least po, na-solve na po. Opo. Kaya Masaya din po kami, maraming, Nanay, dahil thank you so much po. ganyan po yung Maraming nararamdaman salamat. po ninyo. No? Sa muli, maraming salamat kay Congressman Attorney Gil Bungalon ng Ako Bicol Party List.
At Nanay, aside po dyan, partner. Ayan, aside po dyan sa tulong ng Ako Bicol Party List, tanggapin niyo po itong 10 kilong bigas mula sa aming program at ang Mogo Mogo, partner. Ayan, Mogo Mogo Products. Thank you. Yan, Nanay, habang po kayo ay pabalik ng ospital or kung saan po kayo pupunta, meron pong inumin dyan para hindi po kayo mauhaw. Thank you Galing po so yan much sa Mogo po. Mogo. Thank you. Maraming salamat po sa Mogo Mogo. Kaya nyo pong bigas po. Kaya nyo Ayaw pong po, dalhin yan, Nay. magka-tricycle na lang po Yun. ako. So wag po kayong mag-alala dahil ipapahatid pa po namin kayo po sa inyong pong pupuntahan. Thank you Papunta so po kayo much. saan? Dito na lang po ako sa San Roque kasi andyan yung anak ko ngayon. Sige po, Nay. At maraming salamat Thank you po. Nanay sa tiwala na ibinigay niyo po sa aming program. Iyo, maraming salamat po. Iyo da, iyo. So at wag po kayong mag-alala, Nanay, dahil isasama po namin sa panalangin ng inyong pong anak para totally makarecover na po siya. Maraming salamat po sa mga Sige po. prayers niyo. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at